Hoy, China! Ito kami ngayon ni Kening SM City Tarlac. Kening event na ning Department of Trade and Industry. Sandang Lika. Ning Central Luzon. King Kapampangan, nanili ka? Lalang. Lalang. Karang maglalang Ken. Shout out. Oh. Well, let's check it out. So, Let's Kening Lika. Tindang mo. Imported yan, imported. Imported yung iba, no? In kasantingan pa, Kenny, you're not only supporting local goods, you're also supporting persons with disabilities. Kasi these are 100% handwoven by persons with disabilities of Victoria Tarlac. So, ito na, susuportan nyo la rin. Guys, yung shelf ay ni 700 pesos only. O rin Team Kaho, yung punting white kaya kay bila rin home body. Dakal, ang gan. Yung carpet naman, kaya yata. yata, SM. Ay, wow. Duyan niya kanya nila? Duyan. Duyan. O rin makasira na mayarang kayo. Yung buri ko kanina eh. mo na kailangan magpalaot. Karak lang pa siya sa saligaw, mga manikla pa Baguio. Baguio. Okay, ni Tarlac. Hindi karetang plantita siguro na eh. Wow, malyari. So, we have here pots, aliwaliwang, nanong pots kayang Kapampangan? Pasu, guys. Pasu. Paso, banga. Chongki. Kapampangan ni kaya. Aliwayang pati tamar. Aliwayang pati tamar. Nanila rin. Awa. Kayla Reni. Naos sa Reni. Bangkito lang siguro rin eh. Natapot ang mamipi ka. O Siya. kaya mag-manicure ka. Siya 500 pesos. Shoutout ka mao. May kakit na. Bangkito. Oh, bangkito. Abak. Itang ready marites ang porigaya, darang baby. Kanyan lang. Kay pisab yan na Alam ni. niya Kaya na kabayon baby. chismis. Oh guys, ngayon ni. Alimo puro kay dutong-dutong rin akit kay Of course, Interlock more on agricultural kaya talaga. Kaya alam mo, atin laring kami saling soil conditioner. Balawin bak mo yung Wow, conditioner. cream silk man. Pati pala yung gabon mo. Sabang Express. Wapin, oh. Sabang Express. Manok-manok ko. So, the innovation for agriculture is alive here in Tarlac. Uling, siyempre, plains yan eh. Baga kembale. O kaya refreshing keng katawan mo. So, Interlock, atin niya naman makanining klaseng produkto. Lisyakin. Alway keng produkto. Hey, this is my product. It's mine. Oh. Oil. Oil Bolario. Tita Things, Nika Things. Ating katang diffuser oil, Kenny. And my favorite, of course, humidifier scent. Pero masanting, Kenny, is for me, lemongrass. Favorite ko Mamaw yung yung salikanting kwarto na na. Yung masa buntok. Kasi humidifier Then scent ko mag-migraine. is DNG light blue. Pero malari ka na ng lokal. Ating katang garden fresh. Ngayon nung mangarap kong forever. Asalim ay Kenny. Asasalim forever, guys. Ah, talaga? Totoo. O dala kang forever. Ha! Bakit natsukat na Ken Interlock? Kasi actually, salita mo talagang patis nga. Salita mo talagang patis. Ewa, paano miras ka tapaterlock? Guys, ako balong ating makanini. Ating pang polish ka ring altar, ne? No, right. Balo, Okay, tsaka kasi nga nga ako, balo ko. Ba't siya maglinis kang rebultuhan to? Gagamitan mo holy water. Ngayon natin palang makanini. Cleanser. Ini naman, I bought out a care package for you. So, atin tamo Kening calamansi lemongrass turmeric. Wala mo drinks la, refreshing drinks. Perfect for athletes. Like you? Yeah. Mausong eh nini uling makatas immune system. Yes, Paglaban yes. kang pandemic yung makanini. Dahil sa samot ganda nun, Wow, didilute me. Aliwa mo ito Yes. atin lang ang puree. nang kanyaman rin. Puree, bala mo shake yan. Chili shake mix. Ngayon ko pa balong atin lang puree yung kalamansi. Sa 100. One eh. Balo ko Calamansi mangga. puree. Reni cha 45. Okay, but atin mo rin, for the health conscious mo rin, tintang brown rice, 70 per kilo. Ang pong black rice, 80 pesos per kilo. 80 per kilo. Babadha ka rin Na health conscious tayo ni ne. Atin larin tsaa o tea leaves na offer. So atin lang aliwaliw ating calabash. Na yung kalabasa. Kalabasa. Tea leaves, dried blue ternate, premium black rice, premium red rice, premium brown rice, only for 100. Ako ba magkay presyo? Tsaka magkala. Arin kayo ning spicy cane vinegar, atin lang grilled chili paste, kailangan din ni local made
halal friendly. Oh, guys, halal friendly, take note. Garlic chili oriental paste. Sa tinla namang, this is my favorite. It's alamang sweet. O siya, o yarita ng mayangan, syempre matungkad ng something sweet, guys. So, ay niing sweet section. Okay na, sweet section na. So, kaya ni, happy ni expertise ko na. So, niya inaus daw talaga uling tuna SpongeBob. So, pwede may salwan yan, pwede may lagay king cake, pwede may pag-design ka rin kaya kang nga na. Pwede may rin lagay kang gulo na ng cellphone mo, banta po tang marami pa, didilat na kam. Apo, Kenny. Hali, pero Denny, Squid Game may katang gulo na ng cellphone mo ngayon. Nalada. Ay, di ay. Ini pa yung the best. Ini pa yung the best. Atsara na. Yes. So, alang kasambuting atsara, lalo na pa siya atsarang Kapampangan. Apo, nung makainiping ulam yun, nung makainiping... I-boost na. I-plus 5 tasteful na. Okay. Pero Denny, the best. Egg pie. Egg pie. Bala pining meto ka rin ka underrated na pamangan kayong bakery na. Yung bakery na. Egg pie talaga Kaya na. ko yung pantunan ko king bakery. Ampong, 70 pesos. ali ampong itang dulok yung mga niyang babo. Apin yung taman yaman eh. Wow. Potang Toasted ka, toasted. potang kembabo eh makain luto eh may sasaluan kasi alaytan dulok-dulok alasa na nita. Malyari daw ko pong interview mabilis. Nano? Ay, nano po yung pantunan nyo kayo ng Fair Rainy? Suma po, may palabas kayo kayo. Something na alimi pa atakman na buriming takman. Nagatala kayo po. Yes. Wika po. Nano po yung Celio? Iti ko pong ikit pinasaya kang sir. O, ay ta. Mamayad na Dawan niya chulangan kaya taretang kaya kaming kay. Ayan. Ayan, Warren. Healthy. Pwede yan ibibigay ulam kasi ni. Pwede yung anong ibili king ulam, guys. Bawa mag-spaghetti ka. Oo, diba? Spaghetti? Sweet and sour. Ma'am, question po. Ang gaya pong kapila ng kaya katamong fair kay ng SM Tarlac. Hanggang Sunday po. Sunday po. Nanya pong oras magumpisa pong ang gaya ng oras pa tabalo darag yata. From 10 o'clock o kaya 9 o'clock to hanggang magsasara po ang SM. Ating pong mangutang, nag-text siya mo ngayon pa, malyari po kaming tatawad. I can give you 5%. Sige, patsebi. Kung ilben din yung video ngayon ni kay sinabi sabi dating 5% discount, ilben mo yung with the local video. Madinan lang pong discount na. Uwa, sige. Ali, pero nanong difference po ta sa Elide kay Susis? Kenny at kayong 5% Susis. Ala. Ole, mamasay kayo, Kenny. Munta kayo, Kenny. Itamupin. Pero aki ay madam. Meron mama. Alright, may karakal kami. Ole nyo. Okay, so dakla salamat kayong likha ng Central Luzon. Thank you very much. Shout out kayong DTI Region 3. Ne? For more information, also you may follow them on their social media accounts. It's Likha ng Central Luzon, or you may visit their website at likhanongcentralluzon.com. Okay. So kami po yung with the local. So pwede kayo pong i-follow kayong YouTube, Facebook, ang pong Instagram. So karin yung kayo po agad ng videos me. So ati kayo pa po metong videos, Pampanga, check it out. Yeah. Ay ni po, ngayon po ining fair ini magumsaya ngayon October 13 ang gaya king October 17. In case po i-edit na nini, pwede po lawendet ang products pa mo rin at chula pa mo rin karet ang website. Okay, dakala salamat. Cha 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 cha.